ingredients na sibuyas at luya. Set aside lang po.
Tapos ilalagay na po natin tong sibuyas, luya at isda. So, titignan na natin kung yan, kumukulo na. So, lalagyan na natin guys ng bagoong. Yan, tatakpan po ulit natin. So, pagtapos ng ilang minuto, yan, kumukulo na naman po. So, ilalagay na po natin ang mga, yan, nahugasan naman na po ito. Yan, okay na po siya.